Yun, so ngayon test ride natin tong T-Max 400cc na Yamaha ni Sir Nathan. Shoutout kay Boss Nathan, oh, sa pagbibigay ng pagkakataon na may test ride natin to. Kahit palang ulam na, may experience ko man lang na makapag-drive ng 400cc na motor kahit sa service road man lang, eh masaya na ako. Naka-tip 2 ako, medyo mataas siya para sa akin. Eh nakita niyo naman, naka-tip 2 ako, di ba? Mataas siya para sa akin. Wow! Pipe pa lang, ulam na oh. Grabe, sarap ng pakiramdam na naka-T-Max. Ganito pala pakiramdam. Para ka lang nakasakay sa auto. Yung play ng suspension niya, eh, panalong-panalo. Ay, sarado. Ito pala sa kabila. Uy! So what is up mga repano, welcome back to my YouTube channel. Siyempre it's me again, no, Aldo Auto Vlog. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kakalimutang mag like, mag comment at mag subscribe. And also hit that notification bell para lagi kang updated sa mga lalabas na bagong videos ko. So for today's video mga repano, nandito tayo ngayon sa Third West Crame dito sa San Juan. Siyempre para gumawa na naman ng panibagong video about sa motor. For today's video, i-feature naman natin ay isang T-Max. Familiar naman siguro ko siya, N-Max, X-Max, T-Max, yan, which is Yamaha pa rin siya. So itong motor na to eh kauna-unahang T-Max na Thai concept dito sa Pilipinas. Wala naman akong gaanong alam sa mga price ng specs nito. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga parts na nakakabit sa kanya at kung gaano siya kaganda. Kasi nga sabi sa akin ng may-ari nito ni Boss Nathan ng Thai Parts Nathan, ito ang kauna-unahang T-Max na naka-Thai concept dito sa Pilipinas. Siyempre, bago tayo mag-umpisa, ipasok muna natin ang malupit na intro. So yun, nakita nyo naman yung intro natin, no? Simple lang pero maangas. So shoutout Arten Moto Gym sa paggawa ng aking bagong intro. Shoutout sa iyo bro. Start na tayo, no? Start na tayo ng review natin dito sa T-Max. Umpisa tayo syempre sa harapan. Okay? Syempre yung harapan niya, ayan, no? Gano'ng kaangas yung T-Max, diba? Sa bolt, unang-una napansin ko naka-titanium pro, no? Sa may mga alam sa mga parts na pandiinan, siguro alam niyo yung kung saan nagre-range yung price nitong ganitong bolt. Yung ganyang kaliit lang. Then dito sa ano, sa baba, sa kanyang front, syempre pag-usapang 400cc pataas, naka dual disc brake na yan. Dalawa na disc brake niya. Kasi hindi na siya kakayanin pag isa lang. Then, naka Brembo caliper, kabilaan. Yan. Brembo caliper kabilaan. At yung shock pare, Ohlins sana all. 'Di ba? Lakas oh. Ohlins sana all, Ohlins. Naka-titanium pro pa rin yung mga ano niya, bolt niya oh. Then ito naka-carbon. Original carbon niya na. Pakita ko naman sa inyo ngayon yung harapan niya. Ayan oh. Ayan, naka-stock pa rin. Stock. Then naka-carbon din to siya oh. Yan, naka-carbon. Ito rin siya, naka-carbon din, oh. Yan, yung mga parts niya na naka-carbon. Ayan, oh. Puro carbon yan. Then sa bolt, syempre, naka-titanium pro pa rin. Sana all talaga. Pakita ko sa inyo na gumagana to, ha. Ito lang pala siya mag-start, tinuro sa akin kanina, eh. Pak. Pak. Yan. Yan, oh. Makita ko sa inyo na gumagana siya. Paparinig ko sa inyo ngayon yung pipe niya. Normal pa lang to, hindi pa ako nagre-rev. Ayan o. Ayan yung pipe niya, ganyang kalutong. Bigayin natin ng onte. Yun. Diba? Lakas, diba? Patayin na natin. Yung sa mga may alam sa mga ganitong klase ng pipe, dahil nga naka-titanium
alam niyo naman siguro ho yung price nito. Comment down lang kayo para malaman ko rin yung bawat price ng ganitong mga parts, kasi sabi ko nga sa inyo, wala pa akong ganong alam sa mga parts at prices pagdating sa mga gandong pandiin ng motor. Yung sa likod niya, no, naka Brembo din siya. Siyempre naka Titanium Pro. Kano kayo naabot yan? Then sa mag, hindi na siya stock. Pinalitan na siya. Oh, diba? Ang gulong niya is naka Bridgestone. Siguro may idea kayo sa price dito kasi ako wala akong idea. Yeah. So tulungan niyo ako na matuto. Sabayan niyo akong matuto pagdating sa mga parts ng ganitong mga motor na magpandiinan. Ito na yung gilid niya is naka-carbon din, oh. Lakas, diba? Yan, oh. Naka-carbon din to. Pinakang grab bar niya naka-carbon. Ito yung side. Okay. Yan, oh. Yan. Mga naka-titanium pro, eh. Ayan. Ikutan natin siya ng konti. Pakita ko sa inyo yung kabuuan niya. Ayan, oh. Ayan siya. Diba? Pakaangas, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, yun na siya kaangas. So ayan, mga repa, no, pinakita ko lang sa inyo yung ano, no, yung mga parts niya, yung specs niya, pero sa price kasi hindi rin ako pamilyar, eh. Gaya nga na sinabi ko sa inyo, wala si Sir Nathan, ha, hindi natin siya masama sa review natin ito kasi busy siya. So specs lang yung pinakita ko sa inyo. Ngayon naman, syempre, nagpaalam ako sa kanya kung pwedeng i-test drive, din pumayag naman siya. Test drive natin to, first time natin makagamit ng 400cc na motor. Let's go! Yun, so ngayon test ride natin tong T-Max 400cc na Yamaha ni Sir Nathan. Shout out kay Boss Nathan, oh, sa pagbibigay ng pagkakataon na may test ride natin to. Ma, pipe pa lang, ulam na. May experience ko man lang na makapag drive ng 400cc na motor kahit sa service road man lang, eh masaya na ako. So testing natin siya ngayon. Ano ba yung pakiramdam pag naka T-Max ka? By the way, ang height ko is 5'7". Testing natin siya ngayon. Oy, 5'7". Naka-tip 2 ako. Medyo mataas siya para sa akin. Eh, nakita niyo naman, naka-tip 2 ako, di ba? Mataas siya para sa akin. Wow! Testing natin siya ngayon. Iyon. Ganda ng ano niya, yung play ng suspension niya, hindi siya ganong masakit sa lubak. Try natin sa humps, hindi tayo magpipreno. Parang wala lang.
chill lang oh. Grabe, sarap ng pakiramdam na naka-T-Max. Ganito pala pakiramdam. Para ka lang nakasakay sa auto. Yung play ng suspension niya, eh, panalong-panalo. Ay, sarado. Dito pala sa kabila. Uy! Ah, bigat! Hindi pala siya pwedeng iligo ng basta-basta. Kailangan is malaki yung kabig mo pag liliko ka. Grabe, munti ka tayo matumba. Baka bahay pa tayo na wala sa oras. Hindi pala ito siya pwede yung kagaya ng Mio na saktong likuan lang. Hindi siya pwedeng ganun. Kailangan bubuelo ka ng malaki para mailiko mo siya ng maayos. Muntik na tayo doon! Yan. Ganun yung tamang liko sa kanya. Hindi yung pwedeng biglaan. Wow, ang ingay. Ingat, hindi atin to. Okay. Wow! Shit, grabe. Woo, sarap! Testing natin siya ng isang ikot. Dito tayo. Oops! Hindi pwede basta-basta kakabig. Hindi siya atin. Yun, wala na. Ganito pala pakiramdam ng naka-T-Max. Pero iikot na tayo dito. Hanap tayo na maikutan. Hindi tayo pwedeng lumabas ng malayo dahil hindi natin sarili yung motor. Ikot na tayo dito. Okay. Ikot, dahan-dahan lang. Medyo mabigat siya. Suspension niya, then yung brake niya is makapit talaga. Lakas to. Eh, tinanong pa ni Max kung ilang cc yung dala natin, oh. Okay, hanggang dito na lang tayo. Iikot tayo, syempre. Yee!
Balik na tayo, back to base camp. Sarap ng pakiramdam. Shoutout mo, Skirtan, no? Pilihagan mo ako magamit yung T-Max mo. Woo! Ang sarap. Wala ko masabi. Thank you talaga. Thank you. Nag-enjoy talaga ako sobra. Sobrang maraming maraming salamat sa pagkakataon na makapag-drive ng ganito. Grabe. Mabigat siya pag tinutulak mo o kaya pag hindi ka pa umaandar. Pero pag umandar ka na, wow, talaga naman. Yung pala yung pakiramdam ng naka, sabihin mo nang parang ka na rin naka big bike. Kaya pala, karamihan ng mga naka smaller cc, pangarap talaga nila magka big bike. Yung pala yung dahilan. Oh, sarap. Suwabe. Sulit na sulit yung pagdayo ko from Bacoor to San Juan. Grabe. Iba yung pakiramdam. Kaya nyo sa mga hams na ganyan, parang wala lang, wala kang nararamdaman. Para ka lang nakasagasa ng maliit na bato. Ganun kaganda yung suspension niya. Kaya pala yung ano, yung mga naka big bike, naiintindihan ko na kung bakit may hilig silang magrevolusyon. Kaya niya, pag malaki yung bike mo, hindi ka pwede basta sumingit-singit kasi mabigat siya. So, kailangan mag-aantay ka talaga. Wow, shit. That's a rock. Grabe. Grabe yung experience, ang sarap. Hindi ko may paliwanag yung experience. Ah! Whoop! Mabigat lang talaga siya. Grabe, no? Sarap sa pakaramdam ng experience sa kapag drive ka ng 400cc. Ah, kita nyo naman. Pipe niya pa lang, ulam na. Diba? Astig. Diba? So, yan, no? Shoutout kay Sir Nathan sa pagpapahiram sa atin itong bike na niya to. T-Max 400cc. Sana nag-enjoy kayo sa video na to kasi ako nag-enjoy talaga ako, no. So, salamat sa panonood, mga repa. See you again on my next vlog. Alvin Moto Vlog, lagi nagpapahalala ng ride safe and peace out.